Hello mga Yinyans! Mga Yinyans, ito po yung curtain installation by Effect the Concept. Ayun mga Yinyans, ito po in-install namin sa may Tagig mga Yinyans, sa may Arca South condominium. Ayun mga Yinyans, yung design ng curtains ng Effect the Concept. Ayan, ito po yung master's bedroom. Yung kanina mga Yinyans, yun yung dining po. Dining area yun. Ito naman sa may isang kwarto na area. Ayan mga Yinyans, yung curtain design, curtain installation by FFD Concept. Ayan mga Yinyans, yung kurtina. Ayan. Ito yan si Bro Rolly. Yan yung samay from Gumbel to Dela yan. Ayan naman si Bayray tsaka si Uding. Si Bayray from from Clarin, Misamis Occidental. Tapos si Uding naman from Iloilo. Ayan, inayos na yung kurtina. Ayan. Ito mayan saan to mayan sa may dining to o living area dito sa may condominium. Ayan mga Yinyans. Ayan. Ayan mga Yinyans. Curtain installation by FFD Concept. Okay mga Yinyans. Salamat sa panonood mga Yinyans. God bless you everyone. More power. Keep safe. And sana nasa buti kong kalagayan mga Yinyans. And bye-bye mga Yinyans.